Ito guys, yung ano, gagawin nating bat niya. Yan. Dilaw na kahoy ito guys, yung bangkal na kahoy. May crack siya dito, kaya lang hindi siya tagos. Kung dito lang siya. Kaya ano yan, magpe-planer pa yan. So yan, yung bat na gagawin natin para dito sa project natin hammer type. Pinagawa natin kay Asteroid PCP pang battle tank. Sige guys, patapos tayo kay Boss Johnson. 2 hours later.
hours later. Yun, ito na siya. Nilapat na natin guys yung baril. Yung airgun sa bat. Ayan o. Ito lang natin ikasa. Yun. Wala namang hangin to guys. Yun. So ito. Yan yung tornilyuhan niya. Tapos ito yung adjustan ng power spring niya. Adjustan ng power sa spring. Yan. So tapos na ilapat yung airgun. Yung design na lang yung gagawin natin. I-design na natin yung bat. Ayan siya. Ayan, sige. Stay tuned guys. Yun. So, welcome back guys sa ating channel. Natapos na natin itong project natin. Ito siya.
Yan. So, ganda ng kahoy niya guys. Kulay ano to? Yellow. Maraming ano, aspect na design. Kung pala to guys, yung kahoy na to, yung tawag dito. Yung bulala sa Ilocano. What? Bangkal pala. Bangkal. Ang ganda ng aspect niya. Yung design ng kahoy niya. Kulay dilaw na may halong may guhit-guhit na brown. Yan. So ito pala guys yung receiver na galing kay ano to, kay Asteroid PCP guys. Yan. Super budget meal to guys. Yung receiver niya. Kaya kung gusto niyo umorder, kontakin niyo lang siya. Murang-mura lang. Nakamura yatang receiver ngayon dito sa atin. Ang pagkakaalam ko. Kaya kung gusto niyo magkaroon ng murang PCP guys, kontakin niyo na lang si ano, Asteroid PCP. GCG Airguns yata yung ano niya, yung messenger niya. So, gusto niyo mag-order sa kanya. So, natapos na natin itong hammer type natin guys. Ito yung adjustan ng ano, spring. Ito naman yung lagayan ng screw na mahawak dito sa receiver. Ito dating nating scope to guys, yung nakakabit dun sa Taurus natin. Yung nilagay ko dito. Yan. 0.38 yung tangke natin na round bottom. Itong barrel natin galing kay Sir Ryan D. Mura lang din. So, yun. Natapos din natin itong ano natin. Hammer type natin. Yan siya. Flat dito sa kabila. Dito sa kabila may ano siya. May ganun siya. May design. Kasi kanan tayo. Dito nakapatong yung ano, yung pisngi natin dito. So yeah. Salamat ulit sa panonood sa video natin guys. Kita-kita ulit tayo sa next video. Yan, yung mga gustong magpagawa. Message lang ako guys. PM nyo lang ako. Yung gusto magpagawa ng mga bat. O kaya magpa-bullpop ng mga laruan. So yun, see you guys. Sa next video na naman tayo magkita-kita. Ito, yung laruan natin, ginawa natin ng bat.